Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lolo ng barkada ko na itago na lang natin sa pangalang Macario. Taong 1989, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang tagahanap ng kayamanan si Macario. Kasama niya sa kanyang paghahanap itong lolo ng barkada ko na itago na lang natin sa pangalang Dante. Sikat na sikat kasi nung mga oras na yon ang pangangalap ng ginto sa kadahilanang merong nagpakalat ng balita na isa ang lugar ng Masbate sa mga pinaglagakan ng kahadeyero ng napakaraming kayamanan. Dahil sa ginto ang pamumuhay namin dito, ay hindi talaga maiwasan ang mga ganoong klase ng mga tao na naghahanap ng mga tone-toneladang ginto. Kung di nyo na itatanong, itong si Macario ay merong napakaraming alam tungkol sa mga bakas ng nawawalang kayamanan. Noong nabubuhay pa ito, ay napakaraming mga kinukwento nito sa amin tungkol sa mga bakas at sa mga naging paglalakbay niya sa pagtutuklas ng mga kayamanang naibaon sa limot. Pero hindi niya nakwento sa amin ang isa niyang tinatagong lihim at tanging si Lolo Dante lamang ang nakakaalam nito. Isang araw, pumunta itong si Lolo Dante sa bahay namin. Meron kasing nagaganap na isang selebrasyon sa amin noon. Palainom na tao itong si Dante at talaga namang napakadaldal nito sa tuwing sinasapian siya ng alak. Minsan nga, sa sobrang kalasingan nito, ay palagi itong nadudulas tungkol sa kanyang mga tinatagong kabulastugan. Kesyo, meron siyang kabit noong mga kabataan niya at kung ano-ano pa. Pagpasok ng bahay ni Dante, ay bumungad sa kanya ang kanyang anak na meron ng asawa. Sinasamahan siya nito sa kusina upang kumain. "Magandang gabi, Lolo Dante. Buti naman at nakapunta ho kayo," wika ng asawa nito pagkarating nila sa kusina. "Siyempre, malakas ang pang-amoy ko sa alak eh," pabirong sagot nito. Matapos yan ay kumain na itong si Dante. Manok lang ang kinain nito dahil sa yon ang pinakapaborito niya. Kaya nitong umubos ng 2 buong manok kung pagbibigyan ito. Noong kapanahunan nga nitong si Dante, ay talaga namang tiradoryo ng manok sa kanila. Yung tipong siya ang nagnanakaw ng manok, tapos tutulungan ka pang maghanap sa pagkawala nito. Matapos kumain ni Dante, ay agad tumungo yon sa kanyang mga manugang at anak na lalaki na nag-iinuman. Bale kumpleto ang lahat ng mga anak niya na dumalo roon. Medyo may kaya rin kasi sa buhay itong anak niyang babae. Paglapit na paglapit pa lang nito ni Dante, ay sinalubong agad siya ng isang tagay ng alak. Siyempre, galak na naman ito dahil sa mag-iinuman na naman sila buong umaga. Ilang oras ang lumipas at lasing na nga itong si Dante. Napakadaldal na nito at panay kwento ito ng kwento. Hindi na yon pinapakinggan ng iba. Ang tanging nakikinig dito ay ang barkada ko. Madali kasing makuha ang atensyon nito pagdating sa mga kaganapan tungkol sa matalinhagang mundo. Tutok na tutok itong barkada ko at hindi nito pinapansin ang iba niyang kainuman maliban sa lolo niya.
Gulat na gulat itong barkada ko nang nagkwento itong si Dante tungkol sa kanilang karanasan ni Macario. Isang araw, habang nagpapakain ng kalabaw at baka si Dante, ay biglang pumunta si Macario. Oy! Dante! Oy! Sigaw nito sa malayo habang pakaway-kaway. Tiningnan lang naman ito ni Dante habang nagpapakain ng mga dayami sa kanyang mga alaga. Pagkarating nitong si Macario, ay agad nitong binuklat ang isang papel na kanyang daladala. Mapa yun, tungkol sa isang natatagong kayamanan. Yung mapang yon ay talagang detalyadong-detalyado. Kahit ang mga bitag ay nakaukit sa mapa na yon. Ang nakasulat sa mapa na yon ayon sa pagsasalaysay ni Dante. Una, kailangan nilang hanapin ang bundok na merong nagsisitaasang mga puno sa mismong tuktok nito. Pangalawa, pagkarating nila dito, kailangan nilang hanapin ang napakalaking kawayan na nasa kabilang parte ng bundok. Pangatlo, kapag nahanap na nila ang kawayang yon, ay meron silang makikitang isang tipak ng bato na merong nakaukit. Kailangan nila itong hukayin hanggang sa makita nila ang nakabaon nitong kampana. Kung hindi sila makakakita ng nakabaong kampana, ay huwag na silang tumuloy roon. Indikasyon na ito na walang kayamanan ang nakatago dito. Pero kung meron, kailangan nilang tumungo sa isang ilog at sisirin ang pinakailalim nito, at doon makakakita sila ng lagusan, at yon ang entrada ng daan patungo sa nakatagong kayamanan. Gulat na gulat itong si Dante habang isinasalaysay ito sa kanya ni Macario. Halos maglaway ito dahil sa kwento ng kanyang kaibigan tungkol sa nakatagong kayamanan roon. Ang sabi ni Macario, napakarami talagang ginto ang kanilang makukuha rito kung magkataong umayon sa kanila ang panahon. Konting pag-iingat lang sa mga bitag upang maging ligtas ang kani-kanilang buhay. Matapos yan ay hindi na ito nagsayang ng oras at tinungo na nila ang sinasabing bundok sa mapa. Alam ni Macario kung nasaan ang bundok na tinutukoy dito. Macario! Bukas puntahan na natin yan, ha? Wika ni Dante na animoy lunod na sa kagalakan. O Dante, makukuha natin yan. Mapagkakatiwalaan na nagbigay sa akin ng mapa dahil sa isa yung matandang retiradong Hapon na kasama sa paglibing nito. Sagot ni Macario. Matapos yan, ay nag-inuman ng dalawa bilang selebrasyon sa kanilang makukuhang kayamanan bukas. Para bang siguradong sigurado na ang mga ito tungkol sa kanilang nalalaman. Naging masaya ang tagpo ng kanilang inuman at puro katuwaan lang ang mga ito. Lahat ng paksa nilang dalawa ay tungkol sa kayamanang iyon. Kesyo, ano ang gagawin nila kung makuha na ito? Ano ang makakaharap nila doon? At kung ano-ano pa. Sumapit ang umaga at tinahak na nila ang daanan papuntang bundok na yon. Malayo-layo ito sa lugar nila kaya nagkabayo itong dalawa. Halos abutin sila ng 4 na oras sa paglalakbay lang. Hanggang sa narating na nila ang sinasabing bundok na yon na nasa mapa. Iniwan nila ang kanilang mga kabayo sa paanan nito at dali-daling tinahak ang daan
papuntang tuktok ng bundok. Kung inyong iisipin, napaka-normal na lamang nito kay Macario dahil sa marami na itong karanasan sa mga ganitong bagay. Samantalang si Dante ay bagong-bago pa lamang dito kaya na may padalos-dalos ang pagdedesisyon nito. Makalipas ang ilang oras, napadapo na sila sa kabilang parte ng bundok na yon. Nakakita sila ng isang tipak ng bato na animoy gawa sa simento. Agad namang nilapitan ito ng dalawa at inalis nila ang mga lupa at mga dahong nakapalibot doon. Matapos nilang malinisan ang tipak ng batong yon, ay laking gulat na lamang nila nang makakita sila ng isang palasong nakaguhit dito. Nakaturo yun pailalim at nang makita ito ng dalawa, ay wala na itong sinayang na oras at hinukay na nila ang paikot ng batong yon. Kamay at kahoy lang ang gamit nila sa paghuhukay. Buti na lang at napakalambot ng lupang yon dahil sa hindi yon masyadong naaarawan. Gawa ng natatakpan ito ng mga nagsisitaasang kawayan. Ilang minuto lang ang itinagal ng dalawa sa paghuhukay at kumpirmado, merong kampanang nakalibing dito. Sa itsura ng kampanang yon, para bang napakatagal ng panahong nakalibing nito. Matapos yan ay sumilip sila sa ibaba ng bundok at doon din mismo nasipat nila ang ilog na tinutukoy sa mapa. Dali-dali silang pumunta roon upang tingnan kung gaano ito kalalim. Siyempre, inobserbahan muna nila ang paligid. Baka sakaling merong hayop dito na nakatira. Mahirap na kung paglusong nila, merong buhaya. "Mac! Baka may buhaya dito wika ni Dante. "Ano ka ba? Wala yan. Tara na. Kanina pa nga natin tinitingnan yan sabat nito. Nung masipat nilang wala naman, agad nilang sinisid ang ilog na yon. Di naman ito gaanong kalaliman, kaya madali lang sisirin ang pinakailalim nito. Napakaliwanag ng tubig doon at masasabi kong hindi pa talaga yon nagagalaw ng mga tao. Hitik na hitik din yon sa mga isdang naninirahan dito. Malalaki ang mga isda doon ayon kay Dante. Ilang minutong pagsisisid at narating nila ang lagusang sinasabi sa mapa. Halos maubusan ng hangin itong si Dante dahil hindi ito gaanong marunong sa paglalangoy. Nagmasid muna sila sa paligid sa entradang lagusang yon. Doon na dumoble ang pag-iingat na ginawa ni Macario dahil baka ikapahamak nila ito kung padalos-dalos sila sa pagpasok roon. Ayon kay Dante, ang itsura ng lagusang yon ay meron itong nakalumot na lagusan. Merong tumutulong tubig sa bawat kisame nito at marami na ding tumitigas na bato na patusok ang disenyo. "Dante, dahan-dahan sa paggalaw Mahirap na. Baka napakaraming patibong dito," wika ni Macario. Di naman umimik itong si Dante at animoy doon na ito ni nervyos dahil sa mga katagang binitiwan ng kasama niya. Dahan-dahan at napakaingat ang ginagawa nila sa bawat hakbang at desisyon nila roon. Konting pagkakamali lang at maaaring di na sila makalabas sa mismong kuweba na yon. Maaaring sumara ang lagusan, maglabas ng nakamamatay na hangin,
mga nakamamatay na gamit na maaaring lumitaw doon, at kung ano-ano pa. Awa naman ng Diyos ay nakarating sila sa dulo ng kuwebang yon. Maniwala kayo o hindi, tanging isang tipak ng ginto ang nandoon. Isang tipak ng ginto na merong kasamang libro ang kanilang natuklasan. Agad kinuha ni Macario ang librong yon at kinuha naman ni Dante ang tipak ng ginto. Tila ba mas pakay talaga nitong si Macario ang librong yon? At para bang wala siyang pakialam sa gintong hawak-hawak ni Dante. Sa'yo na yan, Dante. At sa akin naman to. Oh, pantay ang hatian natin, ha? Wika nito. Oh, Mac, pantay naman eh. Tara, balik na tayo. Sagot ni Dante. Di na ito tumutol, baka makihati pa sa ginto. Akala siguro ni Dante nakalamang siya nung mga oras ding yun. Lumipas pa ang ilang oras at nakalabas na nga itong dalawa ng ligtas. Inilagay ni Macario sa supot ang librong yon upang hindi ito mabasa ng tubig. Habang naglalakad sila ay sipat na sipat ni Dante ang itsura ng librong yon. Alam niyang hindi normal ang librong yon dahil sa mga simbolong kanyang nakita dito. Kulay kayumanggi na maitim ang librong yon. Meron itong tahi ng isang lubid at medyo makapal ito. Ang simbolong nakita ni Dante nung mga oras na yon ay isang mata sa gitna na kulay itim. Tapos meron itong 7 pakurbang mga linya na animoy mga ugat. Kitang-kita ito ni Dante at wala talaga siyang ideya tungkol sa librong yon. Matapos yan ay tinahak na nila ang daan pabalik ng kanilang bahay. Habang naglalakbay itong dalawa, hindi talaga napigilan ni Dante na magtanong. Sobra-sobrang kuryosidad na kasi ang bumalot sa kanya magmula nung nakita niya ang librong yon. Tila ba wala nang halaga ang gintong pag-aari niya? Mac, para saan ba ang libro na yan? Tanong nito. Wala naman to, Dante. Kinuha ko lang ang dapat na pagmamay-ari namin. Sagot nito. Gulong-gulo si Dante nung mga oras na yon dahil sa hindi talaga niya maintindihan itong barkada niya. Magmula nung nakuha niya ang librong yon, ay nag-iba na ang timpla ng ugali niya. Halos hindi na ito ang palangiting Macario na nakilala niya. Napakaseryoso na nito at hindi na nito nagagawa ng umisi man lang. Dapat nga masaya sila dahil sa kanilang natuklasan. Pero hindi. Kabaliktaran talaga. Hindi ito inaasahan ni Dante. Nakabalik sila sa kanilang lugar ng gabi na. Mga 9:00 yon ayon kay Dante. Agad namang nagpaalam sa kanya itong si Macario upang umuwi na rin. Sige, Mac. Ingat ka, ha? Wika ni Dante pag-alis na pag-alis nitong kaibigan niya. Yung libro, kitang-kita niya pa rin na nakasukbit ito sa likuran ni Macario. Pagpasok ni Dante sa kanilang bahay, ay kumain na ito at nagpalit ng damit upang matulog. Natuyo na kasi ang kanyang damit na basang-basa kanina. Pagkahiga ni Dante, ay binalot siya ng mga katanungan. Yung isip niya, hindi talaga mapakali tungkol sa librong yon. Diba, napakatagal ng panahon ang kuweba na yon. Kaya nagtataka talaga siya dahil pawang alam na alam ni Macario ang kanyang kukunin doon.
Bago pala nakuha ang librong yon ni Macario, ay napakarami ng ugat ng puno ang nakayakap sa mismong librong yon. Yung ginto nasa ibaba ng libro, at ang libro naman ay parang may lagayan doon. Yung tipong iniingatan talaga ito. Kaya ang naisip ni Dante ay kakausapin niya itong si Macario bukas na bukas. Pero sumapit ang umaga at napaglipasan na ng linggo, ay wala na siyang Macaryong nakita. Hanggang sa lumipas ang ilang taon, ay hindi niya na talaga nakita yon o nasilayan man lang. Di na nakatiis itong si Dante at pinuntahan niya na ito sa kanilang lugar. Basyaw ang pangalan ng islang tinitirhan nitong si Macario. Kahit malayo yon ay hindi ito inisip ni Dante dahil sa gustong-gusto niyang makausap ito ng harapan. Pero pagpunta niya rito, ay wala na siyang nadatnang Macario sa lugar. Tanging sabi-sabi na lang ng mga nakatira roon kung ano ang nangyari dito. Ayon sa isang nakausap ni Dante, tumakas itong si Macario pagkapatay niya sa 3 manggagamot roon. Alam nilang si Macario ang gumawa nun dahil sa meron itong alitan na napakatagal na. Ang dahilan ng alitan nila ay ang pagkamatay ng ama nitong si Macario na isang barang. Gumawa ng paraan ito upang makagante sa mga manggagamot na walang awang pinagtulungan at pinahirapan ang kanyang ama. Grabing pahirap din naman kasi ang naranasan ng ama nitong si Macario. Hinuli ang kaluluwa nito at walang awang pinagsasasaksak gamit ang espiritual na araw ang bawat parte ng katawan nito. Marami ring palipad hangin ang ginawa ng 3 manggagamot na yon na naging sanhi ng pagkamatay nitong ama niya sa napakamasalimuot na paraan. Bago yun namatay ay meron itong ibinulong kay Macario. Walang makapagsasabi kung ano yon. Hanggang sa bumalik itong si Macario at isang gabi lang ang itinagal nito sa pagpatay sa mga manggagamot na yon. Sabi-sabi din na gumawa ito ng ritual upang tawagin ang isang nilalang na sumusunog ng kaluluwa ng tao. Kapag nasunog ang kaluluwa mo, tiyak na hindi ka makakapunta kahit sa purgatorio. Magpapalutang-lutang lang ang kaluluwa mo sa napakalawak na kawalan na halos magsisisigaw ka na roon upang matapos na ang iyong paghihirap. Mas masaklap doon ng di hamak sa impyerno dahil sa wala kang kasama doon at mas masakit ang mararamdaman mong parusa dito. Tila ba ito ang isa pang domi ng mga dyablo? Ang nilalang na tinawag nitong si Macario ay isang uri ng demonyo na balot ng mga nagbabagang bato. Walang pangontrang alam ang tao rito dahil sa napaka-imposible nitong matawag sa literal na mundo. Bilang lang ang mga taong napakalalim ng aral upang makontra ang ganoong uri ng nilalang. Matapos mapatay ni Macario ang mga manggagamot na yon, ay sinilaban nito ang bahay niya at lumisan din siya sa lugar na yon. Matapos marinig ni Dante yan, ay napanganga na lamang siya. Wala siyang maisagot dito dahil hindi niya alam ang kanyang sasabihin. Nag-iisip ito na baka ang librong yon ang naglalaman ng napakalalim na aral na ritual na ginawa ni Macario. Walang makapagsasabi kung anong nilalaman nito at kung nasaan na ang libro ni Macario.
Okay, opinyon ko sa kwento. Grabing nakakakilabot naman kung ano yung nilalaman ng librong yun. Pero matik, tungkol yun sa kasamaan. Tsaka yung mapa na sinasabi niya, ano yun feeling ko lang sinulat niya lang kung ano yung binulong sa kanya ng tatay niya. Tapos pinuntahan niya yun. Lahat ng nasasabi doon sa mapa, sinabi sa kanya ng tatay niya. Kaya kung mapapansin ninyo sa takbo ng kwento, kabisadong kabisado na ni Macario kung anong meron doon sa sinasabi niyang libingan ng mga kayamanan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.